Ay gagi pare, riot yan! Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Paano mo nasasabing crush mo ang isang tao? Oy, gagi pare, yung tipong kapag dumadaan siya, Oh. napapangiti ako. Ay. Oo, tapos kahit paalis na siya, ang layo niya na sa'yo, sinusundan ko pa rin siya ng tingin ng palihim. Oh, di ba? Like super legit and all. Tapos kapag kausap ko siya, nag-iiba yung tono ko. Talaga ba? Talaga dyan din ako madalas. Nagiging ganun. Oo nga. Oo. Alam mo, ganyan yung galawan ng mga tambay sa amin. Yung kulang na lang pumito kapag may Oo. dumadaang babae. Saan ba dito yung tindahan ni Aling na? Actually, sa may kanto lang. Doon sa may ano. Bumababa yung Oo, boses. ikaw ba, paano ka pag nagkakakrush sa isang tao? Kapag ako nagkakrush sa isang tao, gusto ko siya laging makita. Ay, wow. Oo, kaya ako, papansin ako. Oo, kung nasan siya, nandun din ako. Kakatakot. Oy, lahat naman tayo, aminin natin, nagiging weirdo kapag may crush tayo. Tama, yung tipong kumakandirit ka, tumatumbling ka sa harap ng crush mo. Totoo, kulang na nga lang dumapa ka dun, tumuwad, di ba? Yung nakuwaran mo. Ay, nako, kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang dalawang uri ng Crush! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang crush na crush ka rin. O siya, Mar, mauna na ako ha. Basta sabihan mo na lang ako kung may tanong ka pa dyan sa assignments natin. Salamat Robin Siena. Oh, ito na pala si Jessa. Oh, girl, mauna na ako ha. May pasok pa ako eh. Nagpatulong lang tong si Mar sa assignment. O siya, maiwan ko na kayong dalawa. Bye! Jessa, kanina ka pa dyan? Kararating lang. Actually, Mar, may sasabihin sana ako sa'yo. Ako rin, Jessa, may sasabihin. Ganun ba? O sige, una ka na. Ano sasabihin mo? Hindi, ikaw na. O sige, una na ako. Hindi, ako na mauuna, Jessa. Mar, ano ba? Gusto kita. Nag-ungulan. Crush kita, Mar. Ay, matagal na rin kitang gusto, Jessa. Hindi ko lang masabi dahil akala ko mas gusto mo si Robin Siena. Ha? Ano ka ba? Best friend ko lang yun. Ikaw talagang gusto ko. Nag-uumulan. Uy, pero ito yung pinakamasarap na pwedeng mangyari sa kanino man. Yung maging crush ka ng crush mo. Tuto. Ay, nako, naalala ko na naman si Alinor. Si Alinor na na-crush ba ka naman nun, di ba? Oo, mahal namin ang isa't isa. Yun Ay, nga mahal lang. agad. Yun nga lang, Katoliko kasi ako, Oo. Muslim siya. Oo, kumbaga may barrier talaga. Awa, totoo. Importante naman nun, kinilig tayo kahit papano. Tuto. Kasi ngayon, pag tumanda ka na, ihi na lang magpapakilig sa'yo. Buti nga kung nakakaihi ka pa ng maayos. Oh, baka may bato pa yung kidney mo. Kaka-soft drinks. Ayan, katulad mo. Ay, nako, anyway, that's number 1. Muna tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang childhood crush. Jessa! Ay, Jess, ang bata ka, bilisan mo na dyan at huli na tayo sa reunion! Wait lang, Ma. Katatapos lang ng pangalawang rejob ko. Kailangan maging makintab ako pag nakita ko ng kababata kong si Mar. Nako, Jessa, baka naman magtanggalo na yung balat mo, kakarejob mo! Ano ka ba, Ma? Tingnan mo, ang laki-laki nakalagay o trust the process daw. process. Tsaka ang tagal kong hinintay na magkita ulit kami nitong si Mar. Ay, nako, anak, namiss mo talaga yung kababata mo, no?
Hindi lang basta kababata, ma. Oh. Ako ang itinadhana para sa kanya. Kaya sure akong mabibighani siya pag nakita niya ang makintab kong mukha. Itinadhana? Ano kayo? Si Julio at si Julia? Uy, Kambal na tinadhana. pero anak, huwag kang tatawa-tawa dyan ha. Huwag kang maging asyumera masyado. Sus, ma, alam kong bata pa lang kami, ako na ang tinitibok ng ano niya. At siya rin ang tinitibok ng ano ko. Ikaw bata ka talaga? Jessa, halika dito. Dumating na si Maro, nakita ko sa Facebook niya, Nandyan oh. na? At nakita ko sa post niya, oh. Ay, oo. Diba? Nauna pa siya doon? Excited talaga siyang makita ako. Ay, patingin nga anak. Ay, Ito po. Gonyo anak. Sino tong babaeng kasama niya? Parang tuko, makakapit. No! Ayan. Pinakamasarap balikan talaga ang childhood crush. Wow. I would say ito yung pinaka-genuine na crush, na emotion na pwede mong ma-feel kasi wala tong halong mali siya. Totoo. Purely kilig lang talaga and all. Oo, naalala ko nga meron akong childhood crush Ayan. sa Pampanga. Oo. Si Ang dami Binong. Si Binong. Oo, si Binong. Lagi kami inaasar. Siyempre, binata dalaga na kami. Inaasar pa rin kami na, uy, kayong dalawa, alam nyo ba, mahal na mahal nyo yung isa't isa nung bata pa kayo. So, sobrang bata namin. Ako mismo, hindi ko na siya maalala. Ganun ka-childhood yung pag-iibigan namin. Pero genuine, no? Kasi wala talagang mali siya sa isa't isa. Oo, Talagang walang libog. Walang libog. Talagang makikita nyo lang, parang ano lang talaga, may emotion lang kayo na gusto nyo lang together. Tutoy, nakakamiss magka-crush. Ay, nako, sana nga nararamdaman ko pa yan ngayon. Ba't ano na lang ba nararamdaman mo ngayon? Galit, puot, Ayan. Gout. high blood, UTI. tapos sugar, ang taas. Tapos ang taas ng BP. Ay, naku, anyway, kabisyo ko din mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout yung crush mo kung buhay pa. Ayun. Shoutout natin yan. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your ragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara kape. sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay gagi pare. Awa. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Shana! Sasakyan si